question, paano yung mga construction worker or yung may asawa na construction worker? So, qualified ba sila sa SAP? Ito interesado kong malaman kasi construction worker yung asawa ng tita ko. Marami sa kanila ay mga asawa ng mga construction worker na tumigil nga ang mga project. Paano po naman po daw sila? Ang mga construction workers, kasama po yan. Siyempre po, given the fact na malamang sa malamang is part sila ng mga ating poorest of the poor. Kasama po yan. So ito, i-post ko lang para alam niya na nabasa natin yung question niya. From Marites, Jacinto, Penhueco. Paano naman po, tatlo po sa pamilya ko, ang construction worker, no work, no pay po, at wala din po ayudang employer nila. Qualified po kaya yun para makabail ng ayuda ng DSWD? At sabi nga ni attorney ay dapat pasok din sila dito sa programa? Opo, pero ano lang po natin, ma-remind lang po natin ang madla, one per family lang po. So kahit po tatlo silang construction worker dyan, isang one-time payment lang po ang mabibigay sa kanila bilang isang buong pamilya po. So, yun nga, ang base sa sinabi is, ang construction worker ay kasama. Pero syempre may guidelines. Kung halimbawa sa isang pamilya, dalawa yung construction worker, isa lang yung qualified doon. So, yun, base naman. So, very clear naman po yung sinabi or yung kasagutan ng ating DILG Undersecretary Jonathan Malaya at ng DSWD Director na si Sir Justin.